pagsisihan, mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado nga papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa, sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. So siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Salbatan ang pangyari sa Maabaka. Pasensya na po kamo, tanawara kita sa ere. Anong na iya? Mata masira mo na sa ururunta. Sinanggrahan naman kan. Chikado tabi, ate Shara, chikado ko may schedule ngoy na brown out tabi, ang aleko. Chikado tabi, ha? Hello? Mata masira mo naman sa ururunta. Ano? Unscheduled power interruption. May schedule mo niyan? Unscheduled. Unscheduled. Bata masiramon so apod sa ko doon. Ika ngayon dapat maging bagong traffic czar. gusto mong kay ang primerong kaiwal mo sa traffic problem sa Legazpi, tricycle driver. Bako sa nagabos na driver. Ay kakan magana sa 2020. Gusto mo iriwalon ako ka ano, bako na di kita magana. Ano sarap man sa BP dapat. Seryoso, karaman lang ito. Karaman sana. Mas grabe ang traffic di tabi sa Rawis. Ay, pero igwayan pare. Igwayan. Diba? Igwayan ki solusyon dyan sa may Kantukan Dunkin Donut baga? Yes. Dyan sa may pabunot. Buda, hanggang dyan sa may UST. Iwan ang bottleneck dyan. Igwa dyan. Igwa dyan ki scheme. Pagpaluwas ka sa Dunkin Donut, may direksyon ka dapat eh. Di ka pwede mag-cross. Di ka pwede mag-left. Mag-left. Right turn ka. Paghali kang Dunkin Donut, right turn ka ga boss. Number 1 pa BP tabi. Iyan ang pinasabi mong swerving. Iyan ang number 1. Ata na nga ni. Sinabi ko ang kaswapon kay naman sa grupo, Buda Caramello, nanganya ko ang swerving tab implementer ta. Although ang tinampo talaga, DPWH yan, region o district, national kaya eh. Dapat kaurunon sa DPWH, markahan ang tinampo. Yes, correct. Oo. May mga markings man. Ata na. Ang problema, BP, pigi-ignore sa markings. Ang totoo lang, Migo, with or without swerving markings, dapat yan ang nasa isip kan driver. Uni pa, Makuyo. sarap pa, BP. Kung harayo ka pa, aram mo nang matuo ka, dapat dumang ka na sa right lane. Yeah. Uni po, BP, kung dyan ang markings bagaw sa may... Oo. Bago ka makatigil sa Yawa Bridge, going to Santo Domingo ka, Pasain? going to Santo Domingo ka, bago ka sumakat sa may Yawa Bridge, ikaw Oo. dyan ang markings. Yes. Nahiling mo, ano dahil? Nailing ko tabi. Nailing ko? Ta-driver baga ako? Oh, Unless na may kahuron ako sa loob ng auto, dahil ko man nagkakar... Visible ba to? Ah? Visible o ba to? Minsan visible sa mata ko, minsan bakot. Ako may kahuron ako. Dahil BP, hindi bagang pagkasakat mo baga? Iyo, para na pare. Ako, bago niyan BP, dahil mo man mailing, tas sa dayo to sa pagkabugtak. Iyon ang God. Tama ka. Paano man kita kan, maski ako ngayon, driver ako, pero man tara mo ko, baguan ako, di ko naman nakita yan. Dahil pa rin nag-arabot dyan sa Ororon. Pero igwa dyan ki traffic scheme na naisip. Na Di ko 4 ba by sa 1 number 1 dyan, maski sa BP digiri sa sentro, pag in-implement mo ang swerving, magkakanorol-tol diyan, especially ang mga PUJ. Yes. Di man sana ko tayo, kasi testing nga na mag-implement ka, hindi kung din magturol-tol. Iyo, nakuha na yan. Na maray na mention mo yan ta. Napag-urunan Wala ka sa na po. income yan, BP, sa totoo lang, 500 pesos iyan. Swerving. Yes. Oh, maray ko tang income yan ah. Ayun ako lang ng income ng kasyudad. Okay. Hindi kundi yan mag-iinting na mga Yeah. kitang mga driver yan kung magpataragas-tagas kita kipayo. Iyo. Okay. Sabi yung tanang one way ka. Pero yaon magyari rito. Sabi pag ni Mang Rick, yaon magyari ngayon sa tao kan tinamdog bupurundo. Iyo manangga. Yaon nga yaon sa mga pirikap ki pasahero. Tapos itong kay Joker, tama ito kay Joker, sarong pang-bottleneck dyan, yun ang Petron BP. Iyo, gabi dyan. All vehicles pati dyan pare. All vehicles niya. Tragkarga ka eh. Pero sabi nga ni Mayor Hisham Kaswapon, dapat nga dahil maulang sa business operation kang Petron.
Correct. Yan nga yung Totoo Shell man Buda talaga Petron. kasi Dapat kuya, na mga yan. taxpayer mga Magayon taxpayer. sinabi niya na iyan ngayon na pag-ipigurunan ta. Dapat ngayon, di nakakaulang kita sa business operation kan Petron. Yun, Tama reklamo nga yan. Diba? magaan. Oo. Sa ruan, sa nagpapagprogreso kang Ligaspi, taxpayer yan. Yeah. Tapos Okay. ang saro pamipitan. Sana, natakal ninda dyan, so uyang may mga establishment sa gilid kan tinahan po na pigburong takang mga signage na bawal magparking diyo. Pero magkasadi rin nila. Ay, yun ang Tinampo. gano. Di na pagurunan. Ambay sa natin. Isurat ko daw. Di na pagurunan. Iyan, garin. Mga dyan, may mga signage na Oo. Garin na bakal na sa tinampo. Nabakal muna yan. Relax lang. Inhale. Exhale. Relax lang. Huron man sana. Di man kita mag-iiriwan. Hindi man. Kaya naman sana yan. Kung mag-aggression na yan kang eagerness kang dapat, yan magkakairi Ang lang. hapot mo kaya, medyo agitating eh. Ano, nabakal mo na yan? Okay na sa'yo. Okay, sige amigo. Salamat. Salamat, Mito. Di ba? Oo. Ikaduwang pigurunan ka sa hapon na inaamfor dryran ha, inaamfor dryran tabi. Kaya ikaduwa sa SM, iyan ang palibot kang SM. Ano ang traffic flow dyan na mangyayari? Hello? Hello, VP. Good morning, amigo. How do you define swerving? Gini man ang bagabat ang hapot mo. Pero nasabutan ta ang swerving, di ba? Iyo tabi. Paano man ang definition kayan? Ibalik ko daw sa imo. Kasi dapat, Ah. iguang definition iyan nagagamiton. Ngaya. Nagibuon. Pero ngayang meter bago ka duman sa lane mo, tangan day ka makwa na swerving, di ba? Day ka di ba? Defined ang parameters dapat kayan kasi dakulo ng abogado sa Pilipinas. Bakuyo. Ayos ka Tama. Halimbawa nga baga sitahon mo. Oo. Ang bicycle driver nagiging abogado. Dapat igwa kikuan. Igwa nang proper definition. Adi, May proper definition dapat. giri ngaya 50 meters ahead. Stay on your, ngaya keep right kung masaing ka, di ba? Dapat may proper definition man ang adi. Dapat iguang proper definition yan. Pero metros, bago ka magduman sa linya mo, kung matuo ka, mawala ka. Yes. Ay, the best, migo, sa imong pigtataram. Sa Rupa VP, so medyo aram may idea ka itong swerving. Apo, oo. Iniday ko aram kung anong violation ini. O, tang sa baseball, ang... Itong gibuon kan mga jeepney driver at tricycle driver. Ito bagang pag nagpipick up siyang pasahero nasa gilid. Tang definition, migo, kan swerving sa online, to change direction. Yes. Pero ang metro ka, ma-change direction, bago ka magtuo, magliko. Ang gusto sabihin, pag nasa inner lane ka from Daraga hanggang Ligaspi, di ka magligo. Di ka mag-change lane. Halimbawa, ngaya, padi si GB ka, di ba? Yes. Hali ka ngaya digdi sa, ngaya ka sa Albay. Opo. Dapat mag-right lane ka sa impang parte. Yes. Di ba? Pag tamato o ka pa si GB, di ba? Oo, bako, di mo pwedeng i-define ka iyan na basta di ka mag-change lanes. Good point, Migo. Pagtatara mo. Di ba? Good point. Sige daw. Nakasot. Pero yan na dapat takwan kay malinaw na definition. Yes. Oho. Ano tabi, BP? Di ko alam kung ano ang violation na ini. Oo. Paboritong gibuon kan mga jeepney driver at tricycle driver. Oo. Halimbawa, nag-pick up ka sa gilid. Nag-pick up kay pasahero. Oo. Pag under niya, ang tendency niya mawala. Oo. Umaduman sa inner lane. Oo. Pero dahil, Yeah. straddle kan jeep niya, so center lane ka ito. Sabi kung may linya iyan sa tao na duwang lane. Sa Yes. Luman siya, ipatahawan niya itong linya. Yes. Hanggang makakuha naman siyang pasahero, saka naman siya makilid. Mapagalon. Yes, Victor, naman ni Manong Rick. Kasabago. Expon mo ang kausa kan traffic Yeah. yan. Tama ka. Ikadua tabi, halimbawa may ano baga kita na ang slow moving vehicle dapat Keep right.
Keep right. keep right. Oo. Ang iniyakan mga tricycle, basta maibalyon in the soul